Hi guys! Hi mga ka-COVID! Hi mga ka-slap soil! So today, I'm gonna be doing an unboxing of this ICOM 2300H. So ito, order ako from Shopee. So in-order ko to kay Gerard Store. Okay, so this is around 8,000. Pero may mga discounts and may Shopee Coins cashback. So pag kinampit mo yun, nasa around, pag sinama mo yun sa discount, so around 6,200 na lang siya. Okay? So, dumating kasi yung bago kong laruan. So, sa mga hindi pala nakakaalam, isa nga pala akong licensed amateur radio operator. And yung call sign ko is 4G1MZK Kilo. Ayan. So, pag sa mga amateurista dyan, so pag narinig nyo 4G1 Mike Zulu Kilo, ayan, ako na yun, okay? So, ECQ pa rin ngayon, so stay home pa rin tayo. Okay, so tara na, unboxing na. Okay guys, so warning lang, this is pure unboxing only. Okay? Kasi, kaya ganun, yung order ko kasi na power supply, wala pa, hindi pa dumarating. So, hindi ko siya matetext talaga. So, unboxing lang talaga to. So, kung anong nasa loob ng ating package. Okay? So, let's go! So, nung dumating siya, ito, yan, galing kay JNT, may butas na siya. Okay? So, sinilip siguro ako ano yung laman. Bunting tayo. Yung gamit ko palang radyo ngayon, portable lang, ito, yung Yaesu FT25. Yan. Pero antenna ko, Cignus CP22. Nasa bubong lang siya ng second floor namin. 5 feet lang yung mast ko. Wala pa rin kasi akong mast eh. Wala pa actually kasi akong mga gamit. Kaya ito pa lang. Okay. So yung laman, sales invoice. Then yung ating radio. So first time ko magkakaroon ng mobile base radio. So dito ko lang kasi naisip to ng ECQ. Wala kasi halos magawa sa bahay. Tapos internet naman nakakatamad na. Kaya dito na. Okay. So wala lang, parang nakaka-enjoy lang kasi na in this modern day o modern times, maganda pala yung mga ganitong radio. Kasi nakakapag-communicate ka sa malayo na hindi mo gamit yung internet, hindi mo gamit yung cellphone, walang load, walang data. Yun nga lang, kailangan may license ka. So, bago kayo mag-radio, kailangan license. So, madali lang naman. Kailangan lang ay mag-seminar kayo tapos mag-exam na. Yun lang. Madali lang yun. Okay. So, ito na siya. Yung box. So, ilapit lang natin. So, ito yung box. Yan. So, ICOM 2300 FM Transceiver. Ano masyado. So, yan. Oops. Sabihan natin ito. Box pa ulit. Then, una is power cord. Okay. So, yung power cord niya, I think fuse to. Okay. May fuse, dalawa, parehas. And then, power cord.
Tapos yung kanyang hand mic, ETC. Then, screws. Ayan, may mga screws. May fuse din. Okay. Then, information. Instructions. So, ito yung manual. Okay. Isang buo lang siya. And then yung ating radio. Then stand. And that's it. So, ito yung radyo, guys. Okay. So hanggang dyan lang tayo sa unboxing. Kasi wala tayong power supply. Okay? Yung power supply ko kasi, ang courier lang nun ay yung power supply ko kasi, ang courier lang nun is Ninja Van. Yun lang yung available. So, no choice ako, kaya Ninja Van yung napili ko. Pero, ayun, kaya ang tagal. Pero kung si JNT, ito kay JNT to eh. Si JNT, ang bilis lang eh. Siguro, pag na-ship na ni seller, mga 2 days, 3 days, nandiyan na, nadating na dito, San Pablo. Ito, coming from Olonga po sa Palace pa to. So, parang 3 days, 2 days. Yun, dumating na. Yun. Kaya, thumbs up kay JNT. Thumbs down, Ninja Van. Ayan, so tingnan lang natin. Okay, so ito yung radyo. Okay, so may heatsink. Ayan, ito, laki oh. Tapos, ito yung cavite ng, syempre, antena natin. Ito sa power supply. Then yan, serial number. Ito yung speaker. Then, ito siya. So, medyo maliit lang din naman pala, guys. So, kasi ito yung kamay ko. Ito yung kamay ko, ayan. Excited na ako eh. Kaya lang, wala eh. Ayan, so, tulit yung mga laman. Okay, testing natin ito. Yo, Roger, Roger. Over. Practice lang. Okay, tsaka ito. Roger, Roger. Okay guys, so that was the unboxing of the ICOM 2300H. So kung gusto nyo makita na gumagana siya, yung mga menu functions niya, at testing na rin kung maganda ba yung transmit-receive niya. Okay, so subscribe lang kayo and update ko kayo pag dumating na yung power supply. Bye-bye! Stay safe!